So yun mga kasabot, pabalik na tayo ng Manila. Nandito tayo sa Tagkawayan. Nagpagas lang ako dun sa Petron. Then para dire-diretso yung biyahe natin. Ano na, 9:20 na. So medyo tinanghali tayo. Kaya gloves muna ako at mainit. Ayan. Babalik na naman sa trabaho. So abang-abang na lang tayo sa mga mga video. Sana napanood niyo yung mga video natin sa si Roma. Kasama itong ating TMX Alpha. So overall goods naman. Ayan. So ngayon babalik naman tayo ng Manila. Laki na ng kinain, no? 38,184. Umalis ako 36 yan. Medyo malaki-laki yung kinain natin na kilometers. So tara, bakbak na tayo. Nagpagas lang ako ng 5 liters na yung pinagas ko. 5 litro lang mahigit yung ginas ko. Ayos na yan. At okay na yan, nakabot na yan. Sobra pa yan. Hindi naman ito malakas sa gas ng motor na to. Nakapalaban yung setup natin ng sprocket sa mga biyahe. Wala naman ako masabi. Maganda yung performance niya. Patag, ahon, may apas, wala, all goods lang. Wala lang yung nawala lang yung kanyang aggressive kapag napiit ng silindador. Hindi tulad dati na kahit gipitan, pag pinihit mo, agad, luntag agad. Ngayon, nabelo mo na siya. Ay, yan. Siraan. Siraan nga. Alon talaga yung daan dito. Tagtag. Grabe. Papapapain ko lang yung aking bag. Baka biglang mamaya wala na pala. So na-enjoy ko naman yung na-enjoy ko naman yung uwi. Kaya lang, bitin talaga sa oras, guys. Bitin talaga sa oras. Pero di bale, coming soon na lang. Balik na lang ulit tayo sa Bicol. Kailangan na daw ng backup sa trabaho. Kailangan na ng tulong. Medyo dumarami na yung mga catering. Kaya kailangan na natin samantalahin ang pagkakataon na meron tayong maraming catering. Parang maulan, no? Sana hindi tayo ulanin. Pero hindi yan, sa under ngayon, ulan. Pero sa ngayon, inulan tayo. Inulan ba naman yung pagpunta namin ng Mayon? Grabe. Pero syempre, nandun ka na. Na-enjoy mo na lang kahit may ulan. So ayun mga sabot, focus muna ako sa drives. And i-enjoy ko lang itong lubak dito. Grabe. So quick update mga kasabot. Andito na tayo sa Gumaka. So, ang oras na ba? 11:20. Baka pa lang tayo. Sila 11:20. So, ayun. Ganda ng panahon. So far so good. Dire-diretso pa yung takbuhan natin. Yan yung tilapia, oh. Tilapia ba yan? Tilapia yan. Luma na, Ganda ng karagatan, no? Asul na asul. So guys, may mga resort dito, padaan kayo ng ayan, mga resort dito sa part ng Gumaka. Ano nakalagay dyan? Patimonan. Ayan yung harap ko. Patimonan, Quezon. Thank you for visiting Laredale. Laredale pala yung part na yun. Ito, Katimulan na. Yan, kabila na yung part na yan. May mga resort dyan Dadaanan natin. Yan mga part na yan. Mga resort yan. Nilinisan na nila para sa summer. Yan may makakubo din yan. Iwan ko lang kung magandang buhangin sa part na yan. 20 pesos promo. Diba? Yan Alon, malakas yung hangin. Ang haba niyan.
Tapos may dala-dala kang ano, pangkawil, ay pang ano, huli ng isda. So, laon na yung media na. Nagpahinga ako ng ano, nagpahinga ako ulit ako sa kapatid ko. Nang ilang oras, mahigit. Ilang oras mahigit. Isa't kalahati, ganun. Bago tayo bumira ulit. Para tuloy-tuloy ulit yung biyaya natin. Kumain na rin ako. Yan, nakaka-food trip na tayo. Nakakita tayo, ayan o. Mabilis lang dito guys, ilang minuto lang dito. 15 minutes siguro bago makaan. Kunting-kunti na lang, matatapos na rin to. Ganda oh, aliwalas oh. Wala kasing ano, walang araw. Kaya natatakpan yung araw, kaya ganito para siyang hapon na. Yung mag-alas 4 na. Yan no. Kunting-kunti na lang. Tapos pag bilaw, yun na lang yung dadaanan nating ano. Ito, nilagyan na nila ng lupa oh. Diba? Sa mga dadaan dito guys, pag sa bakasyon, so magdahan-dahan kayo pag nakalagpas na kayo ng ano, nitong mga dosena. Hanggang si po ako dyan, may mga ganyan. Yan o, bukangin yan o. Tinambakan nito ng may bukangin sa kalupa. Para ano, para hindi sobrang lalim ng mga butas. Buena Vista spot. Bago diba? Maganda yung pagkakadali ng Bajaj ngayon no? 125. Malaki na yung ano, malapad na yung rim nila. Tapos malapad na yung rim, tapos maliit 17. Yan, palabas na tayo. Saglitan lang, palabas na tayo. Yan, paglabas yun ng ano, ganito ang bubungad. Yan o, tinambakan na nila ng puti oh. Nung duman ako isang araw, wala pa yan. Tinatambakan pa lang, ngayon may tambak na. Pero yeah, yan yan oh. Yay, 7, 8, 9 G's. Pag mabilis ang takbo dito, yari hindi napansin, kurbada pa naman yan oh. Hindi mo kabisado, ganito pala. Bagay kung naka ABS naman ang preno, nakakapag ano ka pa naman preno. So andito na tayo guys sa Lokban, Quezon Diversion Road. Yung mga malulupit dito na bangkingan. Rapide. Meron na rin pala dito ng ganyan kahit nasa medyo bukid pa. Dito, pwede kayong humataw dito, ayan o. Dito tayo sa tabi. Ayan o, tuwid na tuwid o. Pwede yung testingin dito yung mga ano nyo, mga motor. Pag dito kayo dumadaan 100. Ayan o. Dito na tayo sa bangkingan, nakikita nyo no? Diba? Oh, maganda to pagpahon. Bayarosay. Uy, lubak oh. Lalim. Nirigage din pala.
Hanggang ano na to mga kasabot, hanggang pagbaba na to ng ano. Puro ganito ang daan. Pababa ng Kabinti ba yun? Ay, Kabinti nga ba? Oo, bababa ng Kabinti. Hanggang makababa kayo ng Kabinti, ganito ang daan dito. Ano. Pero malapad naman. Hindi lang tayo makadali, malambot yung gulong ko sa huli. Naka-slide. Hindi ko pala napabubahan. Baka tayo mag-ano. Ano. Bricks Hideout Resto Bar. Blind spot. Yan o, pabilog o. Yay! Huwag ka mag-overshoot. Bagal-bagal mo na, ma-overshoot ka pa oh. Alright, so yun mga kasibwat, nandito na tayo sa Teresa Rizal. Sana hindi masyadong traffic. Para dara-diretso tayo. Yun o, medyo maluwag-luwag pa dito. Ay nako, thank you Lord, nandito na ako sa Maynila. Update na lang ulit ako guys kapag nakarating na ako sa bahay, para ma-check din natin itong ating ano, ating motor. So ayan guys, nandito na tayo, nakarating din. Ayan o, 38,234. Since oil na, malala. Wala, parang pista dito ah.